good morning. Uy, may tao dyan. Hey guys. Hello. Good morning. Nandito na naman sa biyernes na umagang ito. At nagpapatrabaho tayo guys. Ayan. At kami ay ang problema guys dito sa Bohol ngayon. No? Ang hirap maghanap ng hollow blocks for sale. Ang daming nagpapagawa dahil nga doon sa sinira ng Bagyong Odette. Ang daming nagpapagawa ng bahay. Isa na kami doon. Kaya ngayon, kapag kailangan mo ng hollow blocks, kailangan mong mag-order in advance. At least 3 days before ka nagagamit or 1 week before ka nagagamit ng hollow blocks ay kailangan mo nang i-order. Walang available. Yun ang mahirap ngayon. Kaya tingnan mo naman, nasira lahat yan. Oh, tingnan mo. Ang sinasabi kong wall, yan, mga puting wall yan noon, ganyan na. Pati doon sa kitchen na sinasabi ng mga nagko-comment na ang dumi-dumi, na ang pangit-pangit ng kitchen namin. Okay, totoo naman, pero Dito kami nag-order kami ng hollow blocks dito. Tignan natin kung mayroong hollow blocks na ano nila, pwedeng i-deliver. andito kami guys para bumili ng hollow blocks na ubusan. Wala rin? Wala. Hindi, teka muna, busy. O, nag-order din siya. Ang dami nag-order. Hindi man ngayon ng hollow blocks yan. Itong hollow blocks na ito ay ano, hindi man. Ano? Teka na, kahit tawa na ano na. Ha? Order ka na. Hindi pa man pinalagaan. Oh. Kailangan makisapaw ako. Wow, ang gaganda rin ng mga tanim doon, oh. Oh. Ganda ng mga ano niya. Ha? Ganda ng mga tanim niya rin, oh. Yan. Ay, oh. Wala, eh, ano magagawa? Doon tayo, kapila. Wala. Wala guys, kasi doon sa kabila, wala rin. Bale, kalima na ito na pinuntahan natin. Wala talagang mabilhan ngayon ng hollow blocks. Very in demand. Kasi ang daming nagpapagawa. Gawa nga nung nagiba ang mga bahay dahil sa Bagyong Odette. Kaya tingnan natin dito. Wala pa rin. Walang available. Kung gusto raw namin hanggang Wednesday. Dito may nalampasan kami. Gusto susuklay daw. Ayan o. Meron dito o. Saan dyan? Richard. Ayan, pwede dito. Baka meron dyan. Ay! Ayan. Ayan, baka meron ito. Tingnan natin. Ayan. Bakit kaya hindi sinuggest na isa? Hindi ang kalaban nila. Order receiving area. Okay, dito. Okay, let's go. Guys, para kumuha tayo ng pang-budget natin, pang-bayad ng hollow blocks at saka, syempre, pang-gastos. Sige. Sige. Diyan. Ako kasi kararating lang namin 10 minutes niluto ko ito guys. Ang galing ko, nakaluto ako. Saka gusto na makashare ng ulam, nakaluto ko agad ako bigla. May tipura lang po pala. Wow, 10 minutes. Ha? May tipura lang po. 10 minutes. Walang busan po. 10 minutes na lutuan ng ulam. Sa akin lang nangyayari dahil busy ko. Ang ingay. So na yung chunk eh. Iba ba? Oh. Ayan. Lagyan natin ng sabaw para may ilagay sila sa Tinig mama? masarap. Oh, Na patata. May mede. patata. May patate. Sinyaw. Ang sinyaw. Ang sinyaw. Okay. Galing? Wala. Dele. Okay. Ang sarap niya.
Uy, ginoo ko. Ay, ginoo ko na. Dali ko, luto. Kaya ang mga tinawag mo, 10 minutes na, hindi luto na ako. Papasan ako, no? 10 minutes. Oh, di ba? Ang bilis. Grabe. Pasyoso tayo guys kung anong merienda. Ang sarap naman yan. Torta mo. Torta yan. Ako'y naka-smile kasi good na meron pa kaming ulam kaya hindi kami lalabas, and then yung mga dapat orderin nandyan na, naka-order na kami. So okay lahat. So mag-rest na lang tayo. Magluto ako ng pahapunan and then matutulog. Where are you? Where are you? Where are you? Ano pala siya? Wow! Na naman. Always, pagka nakikita ko ito, na-stop ako dito sa tapat niya. Yan, yung mga ganyan. Yung mga variegated natin ganyan. Nakakatuwa. Pape! Hindi tayo lalabas. May pagkain na. So, magluto na lang akong hapunan and then let us take a rest. Kasi, parang masama ang panlasa ko. Parang masakit yung likod ko. Gusto kong humiga. Pero mong maghapon wala kang pahinga. Kahit man lang nap. Wala eh. Ay nako. Nakakapagod na ha. Hay, minsan sasabihin mo, nakakapagod ng mabuhay ha. Pero okay lang. Okay lang. Basta nakikita mo yung mga halaman na yan, lumalakas ka na, di ba? Oh, so magpaalam na ako, guys. So much for watching and supporting our channel, guys. Thank you so much. Sana naman ay hindi kayo magsasawa ng pagsusupport ng channel namin. Malaking bagay yun sa amin, guys. Salamat ng taus-puso talaga. Okay, bye-bye. Take care. Stay safe. Love you, guys. God bless. Anong balita? Uy, Dagol. Anong balita mo? Uy, Dagol. Anong balita? Mababantay ka? Gwardiya ka ba? Ginugwardiyan mo, pagkain lang eh. Uy, pagkain lang hinihintay mo.